Kabayan, nawala mo ba ang iyong passport? Nagbigay ng advisory ang Philippine Consulate General Dubai in Northern Emirates patungkol dito at nagbigay sila ng 3 easy steps para ating sundan. Una, mag-secure ng appointment sa passport appointment portal na matatagpuan sa website ng ating konsulado. Pangalawa, siguraduhin na ang requirements mo ay kumpleto bago kayo pumunta sa araw ng inyong appointment. Pangatlo, cash transaction, kaya magdala po tayo ng cash. 600 dirhams para sa lost of e-passport application and 100 dirhams para sa affidavit of loss. Ngayon, ano po ba yung mga requirements na kailangan? Una, presensya po ng aplikante ang kailangan. Pangalawa, e-passport application form na na-fill up na po ninyo. Pangatlo, 3 kopya ng first page ng inyong old passport. Pang-apat, birth certificate na issue ng Philippine Statistics Authority or PSA. Kapag malabo ang inyong kopya, kailangan po natin ng transcribed version galing sa local civil registry. Kapag kayo naman po ay pinanganak sa ibang bansa, report of birth duly authenticated by PSA ang kailangan. Pang-5, affidavit of loss executed at the consulate. Pang-6, police report galing po sa Dubai Police with English translation. And lastly, kung meron kayong ibang dokumento na sa tingin ninyo yung makakatulong, dalhin na rin po ninyo. Matatanggap ninyo ang bagong pasaporte 6 to 8 weeks from the date of application. Sana po ay makatulong. Maraming salamat!